Magandang araw mga bata! Kumusta? Si Kuya Red muli ito. At may panibagong kwento na naman ako para sa inyo. Bahagi ng pamilyang Pilipino ang pagkakaroon ng kasambahay sa bahay. Ginagawa nila ang mahahalagang gawain sa ating bahay. Kaya naman, majikera ang tingin ng mga bata sa kanila. Ngunit paano kaya kung manghina o magkasakit ang majikera sa tahanan? Alamin natin yan sa ating kwentong Chinilin Chinilin. Kwento ni Randy Galitos at guhit ni Liza Flores. Tara na, mamati na, ikaw ang anak ko, patihira. Pamati kita ang istorya, samit tayong nakabaraka. A story time, enjoy kita. Tuwing umaga sa aming bahay, ang pangalan niya ang una mong maririnig. Kapag binibigkas mo ito, mayroong magic na mangyayari. Chinilin, ihanda ang almusal! Biglang magtitilian ang mga kaldero at CNC sa ibabaw ng kalan. Huhuni ang takore ng mainit na tubig. Maririnig ang kalatugan ng pinggan at kalansingan ng mga kutsara at tenedor. Tapos sa isang iglap, busog na si tatay. Chinilin, ang taligo ko handa na ba? Biglang magsisindi ang ilaw sa loob ng banyo. Dadagundong ang tulo ng tubig sa balde. Maglilitawan ang mga sipilyo, sabon, shampoo at tuwalya. Tapos sa isang iglap, mabango at malinis na si kuya. Chinilin, ang damit ko sa eskwelahan. Biglang iinit ang plansyang nakatago. Tatakbo ang kabayo na tangay ang lukot na palda at blusa. Tapos sa isang iglap, unat na ang lahat ng damit ni ate. Chinilin, ang bahay dapat malinis na. Biglang magsisibangon ang basahan at sabon. Magsasayawan ang mga bunot at walis. Tapos biglang makintab at mabango na ang buong bahay. Chinilin, laro na tayo! Biglang tatalbog ang bola at magsasalita ang manika. Magiging nanay ko siya sa bahay-bahayan. Magiging taya siya sa taguan. Tapos paglingon ko, nakaupo siya. Natutulog. Bago ako matulog, ang pangalan pa rin niya ang maririnig. Kasi may magic ang pangalan niya. Chinilin, ang kape ko, akin na, sabi ni tatay. Biglang maghalo ang kape, asukal at umuusok na tubig. Chinilin, ang sapatos at trino ko nasaan na? Tanong ni kuya. Magsisilabas ang mga sapatos at trilo mula sa kung saan. Chinilin, ang isusuot ko, ihanda mo na. Tili ni ate. Magrarampahan naman ang mga pantalon, palda, blusa at medyas. Chinilin, ang pinagkainan, hugasan mo na. Utos ni nanay. Magsisiligo ang mga plato, platito, kutsara at tinidor. Basta tatawagin mo ang pangalan niya, mayroon nang iniinom si tatay sa kwarto. Nahanap na ang nawawalang gamit ni kuya. Handa na ang damit ni ate para bukas. Malinis na ang mga gamit sa kusina ni nanay. Kapag ako na ang tatawag ng Chinilin, papasok siya sa maliit kong kwarto. Pagod na pagod, pawis na pawis, hingal na hingal, latang lata. Pero kapag mayroon siyang ikukwento sa akin, ang kwarto ko nag-iiba ang anyo. Nagiging dagat ito kapag kami ay mga sirena.
Nagiging kastilyo ito kapag kami ay mga prinsesa. Kaming dalawa ni Chenilin ang laging bida sa marami niyang kwento. Tapos tulog na kaming dalawa. Isang umaga, nagkagulo sa loob ng bahay. Ilang beses nang tinatawag ang pangalan niya, pero walang nangyayaring magic. Chenilin, Chenilin, sabi ni tatay. Chenilin, Chenilin, tanong ni kuya. Chenilin, Chenilin, sigaw ni ate. Chenilin, Chenilin, utos ni nanay. Chenilin, Chenilin, tawag ko. Pero walang nangyari. Bigla kaming nagsisugod sa kwarto niya. Pagbukas namin, maraming magic ang nangyayari. Mayroong hatching, mayroong pssst, mayroong brrrr, mayroong ubo-ubo. Nako si Chenilin, hindi makakapag-magic. May trangkaso si Chenilin, sabi ni tatay. Dali-dali siyang pumunta sa telepono. Bumulong-bulong si tatay sa hawakan. Tapos sa isang iglap, biglang dumating ang doktor. Pumunta naman si nanay sa kusina. Naghiwa-hiwa siya ng karne, manok at gulay. Hinugas-hugasan niya ang mangga at dalangita. Nagtimpla-timpla siya ng tsaa at tubig. Sa isang iglap, may pagkain na kaagad para kay Chenilin. Dapat tayo muna ang maglinis ng bahay, sabi naman ni na kuya at ate. Nagbunot ng nagbunot si kuya. Nagwalis ng nagwalis si ate. Naglaba ng naglaba si kuya. Nagayos ng nagayos si ate. Tapos sa isang iglap, biglang natutong maglinis ng bahay si na ate at kuya. Para makapagpahinga si Chenilin, nagkwento naman ako ng nagkwento. Biglang nagbago ang kwarto ni Chenilin. Naging bughaw na langit ito nang maging piloto kami. Naging entablado ito nang naging mananayaw kami. Tapos sa isang iglap, nakatulog na si Chenilin. Mula noon, iba na ang maririnig sa loob ng aming bahay tuwing umaga. At diyan nagtatapos ang ating kwentong Chenilin, Chenilin. Kaya mga bata, lagi nating tatandaan, ang isang Chenilin o isang kasambahay ay hindi basta-basta. Kaya dapat, ituring rin natin silang isang kapamilya natin. Dahil maraming mahalagang bagay ang ginagawa nila para sa ating tahanan. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Magkita-kita muli tayo sa susunod na linggo. Paalam!